Guys, wait lang. Yung bag pala ni Kajot. Baka mapano, Kajot. Sorry. Kajot, okay ka lang? Oo. Oh, at saka, dito natin mapag-alaman sa tropa talaga, merong hindi makakasunod. So, si Kajot yun. Pero bilang talagang concerned ako sa'yo, sige na, Kajot, pwede ka na. Okay, yan po ang Zoom barangay natin.